Magandang araw sa inyo! Okay, excited na ba kayo sa araw na to? Sunday school na uli! Okay, ngayong araw, marami tayong matutunghayan. Marami tayong mapapanood at sasayaw ulit tayo ngayong araw na ito. At syempre, dahil second week ng ating Sunday school, alam nyo na, magme-memorize tayo ng verse ngayon. And napakarami nating matututunan. Okay, pero bago yan, tayo muna ay umawit, tumayo tayong lahat, sasayaw tayo at kakanta, at pagkatapos ito, susundan ito ng panalangin. Lord, kayo na po ang bahala sa mga alamin namin. Sana po, nakadala po po ang iba, kayo na po ang bahala sa amin. In Jesus' name, Amen. Jesus, kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ay kasama, panatag na. Kahit kailan, bigat ng kulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim. Jesus, kahit may suliranin man, lagi kang naawitan. Ikaw lamang, kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Inibig mo ako kahit ako ay ganito. Walang katapusan ng pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Inibig mo ako noon pa man. Yuhuu! Okay! Nakapagsayaw na tayo. Kumanta tayo ngayong araw, di ba? Okay. Ngayong araw, gusto kong tawagin ang inyong teacher. Dalawa sila. Okay. Si Teacher Glycy at si Teacher Cindy. Pasok! Hello sa inyong lahat, mga kabibi! Ngayon
ngayon ay second week na ng February, kaya ibig sabihin, tayo ngayon ay magme-memorize na ulit ng bagong Bible verse. Kaya, huwag na nating patagalin to. Makising and dance na tayo with Teacher Cindy! Kaya Teacher Cindy, pasok! I know the plans I have for you declares the Lord. Oh, for I know the plans I have for you declares the Lord. Oh, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope, hope and the future, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope, hope and the future. Oh, Jeremiah 29:11. Oh, Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you declares the Lord. Oh, for I know the plans I have for you declares the Lord. Oh, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope, hope and the future, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope, hope and the future. Oh, Jeremiah 29:11. Oh, Jeremiah 29:11. Okay! Nakising and dance ba tayo kay Teacher Cindy? Yay! Ano nga ulit ang Bible verse natin ngayong araw na ito? Yay! Okay! Jeremiah 29:11. Ano nga ulit? Jeremiah 29:11. Ano nga ang sabi doon? Sapagkat batid kong lahat ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo na kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Iyon ang sabi sa Jeremiah 29:11. Okay, alam ba ninyo na napakaganda ng plano ng Diyos sa bawat isa sa atin, mga kabibi? At sabi nga niya sa verse na kinabisado natin ngayong araw na ito, na ang plano ng Diyos sa atin ay para sa ating ikabubuti. Ibig sabihin, yun ay maayos at maganda. At sabi rin niya dito ay, iyon ay magdudulot sa atin ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Minsan naiisip natin na bakit ganon? Maraming bagay na hindi magandang nangyayari sa atin. Minsan tayo ay nagkakasakit. Minsan naman naisip natin na bakit ganito yung family ko? Bakit ganito ganyan ang nangyayari? Pero tandaan ninyo na may dahilan ang Diyos kung ba't nangyayari ang mga bagay niyan. Tandaan ninyo na may magandang plano palagi ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin, mga kabibi. Okay ba yun? Yay! Gaya ng kay Moses, di ba? Sa simula, kung titingnan natin, hala, ipapapatay na yung mga baby. Di ba? At kasama si Moses. Pero ang galing ng plano ng Diyos. Hindi siya namatay. Di ba? At talaga siya ay nakaligtas. Kinupkup siya. Di ba? Kinupkup siya ng anak ng paraon talaga. At lumaki siya. At nabuhay talaga. At sa pamamagitan din nun ay ginamit siya ng Diyos, di ba? Ibig sabihin, lahat ng bagay na nangyayari sa buhay natin ay may dahilan, kagaya ng kay Moses. Bagamat, yun meant hindi maganda sa simula, parang titingnan natin hindi maganda, pero after nun, at the end, maganda pala yung result ng lahat. Kaya, ngayon man, nakakaranas tayo ng mga pagsubok, problema sa buhay, sa tingin natin na hindi yun maganda, pero tandaan nyo na may dahilan ang Diyos kung ba't nangyayari yan. Imposibleng wala.
Okay ba yun? Yay! Kaya ngayon man ay may pandemya, di ba? May COVID, hindi tayo nakakalabas ng ating bahay. At sa bahay lang din tayo nag-aaral. Pero tandaan ninyo na may dahilan din yan kung ba't yan nangyayari. At after nun, pagdating ng panahon, hala, oo nga! Kaya pala nangyari yun, ay may magandang plano ang Diyos sa bawat isa sa atin. Di ba? Yay! Kaya tandaan ninyo, ang plano ng Diyos ay para sa ikabubuti natin at nagdudulot sa atin ng pinabukasang punong-puno ng pag-asa, mga kabibig. Ayan, okay ba? Kaya ngayon, para mas maintindihan pa natin ulit ang Bible verse natin ngayong araw na ito, ipi-play pa namin ng isang beses ang Bible verse natin ngayong araw na ito. Kaya, tingnan mabuti, i-memorize pa ng mabuti, panoorin nyo na ulit! For I know the plans I have for you, declares the Lord. Oh, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Oh, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope, hope and the future, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope, hope and the future. Oh, Jeremiah 29:11. Oh, Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Oh, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Oh, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope, hope and the future, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope, hope and the future. Oh, Jeremiah 29:11. Oh, Jeremiah 29:11. Kaya ngayon, para sa inyong activity, ang gagawin ninyo ay, syempre, i-memorize nyo ang Bible verse natin ngayong araw na ito, na Jeremiah 29:11. Bibidyohan nyo ang inyong sarili, ha? Na kumakanta at sinasayaw ito. Gayahin nyo yung step na pinakita ni Teacher Cynthia. Okay ba yon? At isend nyo ito sa ating group chat. Kung may pagkakaroon ng problema man sa pag-video, magpatulong sa magulang o kasama ninyo sa bahay. Okay ba yon? At syempre, tandaan ninyo, mas maganda kung pagkatapos ninyo itong mapanood, ay gawin ninyo na agad ang activity ito. At send nyo na rin agad. Okay ba? Yeah! Okay? Kaya kita-kits ulit tayo sa susunod na linggo. Paalam! Yay! Okay, napaka-saya natin ngayong araw. O, naalala nyo ba yung ating memory verse? Yeah! Okay, ano nga ulit yun? Yeah! Jeremiah 29:11. Ayan. So, huwag natin kalimutang ipasa. Videohan yung sarili, tapos ipasa natin yung ating video na ginagawa or sinasabi yung memory verse natin. Okay? Yay! Sige, tayo ay manalangin na. Lord, salamat po at hindi po kami dito kayo po bahala sa amin. Palakasin niyo po kami. In Jesus' name, amen. Yay! Okay, natapos uli yung ating isang linggo, yung ating Sunday School ngayong linggo. Huwag nating kalimutan lahat ng natutunan natin at palagi nating tandaan, may plano ang Diyos sa ating buhay.
Maraming salamat sa inyo mga bata. Hanggang sa muli. Paalam!